guys, kamusta na po kayong lahat? Sana po nasa mabuting kalagayan po ang lahat. So laging dasal lang po tayo. Ngayon po, i-share ko po sa inyo kung paano magluto ng Adidas o chicken adobo paa ng manok. Yan po ang paborito ng karamihan sa ating mga Pinoy. So samahan niyo ako guys kung paano magluto. Simpleng adobo paa ng manok Adidas. I-share ko po sa inyo kung paano magluto ng simpleng Adidas o paa ng manok, adobong paa ng manok. Ayan po, 1 kilo chicken feet. Nilinis na po siya. 2 onion, 6 cloves of garlic, 4 pieces of red and green chilli pepper. Ayan po, buong paminta. Gagamit din po tayo toyo at saka suka. So ayan po guys ang ating mga sangkap. Pagsasama-samahin lang po natin ang ating mga ingredients. Una po yung paa ng manok. Siyempre po ang ating bawang sibuyas. Ayan po. Tapos po, gagamit tayo ng half cup of vinegar. Ayan po, half cup of vinegar. One cup of soy sauce. Tapos po depende po sa inyo kung gaano kadaming paminta. Pwede po 11 or 10 to 15 pieces. Ayan po. Okay. Ang ating sili. Ayan. Babaw lang po siya. Siyempre po, nagpakulo na rin ako ng tubig. Huwag po kalimutan ng tubig. Ayan, 3 cups po. Para lumambot ang ating chicken feet. After po nyan, isasalang na lang po natin ang ating chicken feet. Ayan po, so nakasalang na po siya. So, palalambutin po natin siya ng 20 to 30 minutes. Pag malambot po, mas masarap para po wala po kayong maitira. Ayan po. So, palalambutin po muna natin siya. For 30 minutes po, check po natin. So, ayan po. Ayan. Malambot na siya. Nagbubuka-buka na. Ayan na po. So, ready to serve na po ang ating chicken feet o Adidas. Yum yum. Sarap, bango. Ayan o. Sarap. Ayan. Ito na po guys ang ating chicken feet o adobong manok. Thanks for watching. Please don't forget to subscribe, likes, and share all my videos. God bless us always.